Hello po, welcome back to another vlog. Ipapakilala lang ako sa inyo product. Wait. So, may papakilala akong product ngayon. Ito ay yung Arin na Pore Tightening Essence. Actually, nagamit ko na siya mga more than a week na or more than 2 weeks. Ganon. Ayan siya. Itong essence na to, itong lalagyanan. Dito nakalagay kung paano nangyayari ang mga dapat mangyari kapag ginamit pa siya. Nakalagay dito, ito ay for oily or combination skin. Ang sabi dito, it helps your skin to moisturize, purify, and clarifying. It helps then to tighten up the appearance of your pores. And then, gamitin ko siya ngayon. Ginagamit ko to after mag-toner. After ko maligo and before ako matulog, ginagamit ko to. Ganito kasi nilalagay. Oh my god. Kapag ginagamit ko siya, para siyang moisturizer lang. Yung amoy niya is parang lotion. Nakaka-moisturize ng skin, you know. Pero malagkit siya sa una. Pero once na nag-leave siya or na-absorb na ng skin mo yung product, ang lambot na ng face ko. And as of the moment, thumbs up para sa akin kasi parang effective siya. So, yun na nga. Na-share ko na sa inyo yung product. And, mag-makeup muna ako kasi ang pangit talaga ng mukha ko. OOTD, OOTD. T-shirt from 3rd floor palengke. Sa boutique konyo. From night market. From palengke, 50 pesos. So, si mama ay bibili ng wig kasi nagpapaganda siya ngayon. Ay, tigil-tigil mo ako. Papaganda ka dyan. So, naalis na ako. Bawal dali ng camera kasi bawal. Bye! Nakabalik na ako. Init ma? Wala na daw akong ice candy. So, yun, nagawa ko na. Nagawa mo na ako ng ice candy. Ice candy making. Ang mga bata. Ay ba yung sarahe? Sarahe. Ang cute, no? Parang, Korean. Anong ibig sabihin ng sarahe? Sarhan. Isasara yung pinto. Gawa ko ice candy. Oh my god. Bye-bye! Katis! Wow, ang daming hugasin. So, yun, naghuhugas muna ako ng mga patagini. Ay, naku, grabe. So, yan, nagawa na po ko ice candy. At ang ice candy natin ngayon ay Milo. Lalagyanan. Milk. Ito ay condensed milk. Classic. So, hahaluin ko muna siya sa mouth. So, ayun nga. Nalubat ang aking camera. Ba't ganun yung mukha ko? Ayan, nakabihis na ako kasi magisimba kami. So, mag-ayos lang ako. Lalagyan ko lang ng pulbo to. Mukha ko. Hindi na ako magtatanggal ng makeup. Dalagdagan ko na lang. Ang cute nito, nilagay ko dito yung mga keychain na bigay sa akin. Ito galing Malaysia. Bigay sa akin ng yan, bigay sa akin. Ito from Baguio. Ito rin from Baguio, pero ito bigay ni Kuya. Ang ganda, strawberry. So, nilagay ko siya dito. Wala lang, it's cute kasi. Ito galing, ito from, Sunny's Face. Ang shade nito is nudist. So, aking OOTD for today. So, wait lang. Kulo ako na. So, ito ba?
Okay na ba to? Parang ayoko mag-seals. Tapayusin mo to. So, ito ang aking OOTD. Nasa baba. Itong ewan, pachinelas na something. Ayan. This is from night market ulit. So, palengke lang. At ito ay saan ba ito binili? Saan ba yung binili? Nakalimutan ko na. Saan na ata? Bazaar. So, ayan ang aking outfit for today. Ito yung bag ko. Fake yan. Hindi ko alam kung saan nabili, pero ayan. Ayun. Tapos na kami ng simba. Sabi mo, ayan gusto mo. Ano ba ito? Slush. Slush. Abby. Yun lang. So guys, it's another day. Another vlog. Hello. Video. Ay, ngayon ko lang kayo malalabas sa video. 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 Hi vlog. Ikaw. Hi vlog. Welcome back to your channel. Step. Iisip na ako ng invite kasi mag-i-start ako ng sarili kong YouTube video. What's up? Black naked. Struggles is real. Sobrang usual ng Gcash, promise. Download nyo na yun. I suggest. Sponsored. Joke lang, hindi sponsored daw. Huwag tayo download na pangit. Maawa na lang to. Nagmamadali na kami. Ano oras? Sabi yan. So, manonood kami na Avengers. Yay! Ay, mali. Endgame. Ang bigat pala na ito. Dito pala ng G7X na lang. Oo, nagsisi talaga ako. So, sobrang liit na ng G7X.